What's up mga repakong barbero? Panibagong tutorial na naman ang ating matutunghayan sa pamamagitan ng ating pagtuturo sa paggupit na tinatawag natin high fade. So, step by step natin ituturo. So, ano pang inaantay natin? Watch this! Mag-umpisa tayo gamit ang ating trimmer. Gagawa tayo ng ating guidelines sa palibot ng kanyang ulo. So after natin magawa yung guideline na inimitan natin ng trimmer, dumako naman tayo ngayon sa pamamagitan ng pag-shade o pag-ahit gamit ang ating labaha. So pagkatapos natin maahitan, dumako naman tayo sa paggamit ng ating 4D shaver o propoil para sa mas magandang resulta o mas makinis, mas malinis. So, gamitan naman natin yan ng number 1 guard. Bali, naka open lever siya. So, after natin gamitan ng number 1 guard, bali, tanggalin naman natin yung guard. So, i-open lever lang natin yung ating cordless clipper na W mark. I-apply natin dun sa pagitan ng ginawa nating guhit o guideline. So, dito mga repa, napapansin nyo, unti-unti na natin natatanggal yung pinakang guhit na ginawa natin. Bali, open, close lever lang ang gawin natin.
So kumuha naman tayo ngayon ng ating 0.5. Bali i-apply natin siya pataas para sa tamang taas lang niya. Huwag naman yung masyadong mataas para hindi masyado siya bumilog, kasi pangit pagka medyo bumilog siya. So ganun lang guys. So sa part na to, ang ginamit nating clipper ay ang ating cordless na W Mars. Bali sa observe ako dito sa ating clipper, okay, malakas siya. Saka magandang ibang kaibahan ng medyo malakas ang motor kasi mas mabilis makaputol ng buhok. So kumuha naman tayo ngayon ng ating 1.5 na guard. Bali apply natin siya doon sa pinakang guhit na ginawa natin gamit ang ating trimmer para matanggal na natin uti-uti yung mga dark spot na kailangan natin tanggalin para makuha natin yung fade. So dumako naman tayo ngayon sa kabilang gilid. So bali ganun pa rin ang ating gagawin na pag-process katulad ng ginawa natin sa kabilang gilid. So after natin matapos, gumamit naman tayo ngayon ng suklay at sa pamamagitan ng ating clipper. So tinatawag natin itong clipper overcomb. Sa pamamagitan nito, dito natin matatanggal yung natitirang sobrang buhok sa gilid para sa mas kaaya-ayang ganda ng ating igugupit. So bumalik ulit tayo sa paghawak ng ating trimmer. So gagawa tayo ngayon ng head line up. And then kumuha naman tayo ng ating labaha o shaver. So ay hitin natin yung ginawa nating headline up. So kailangan dito sa pamamagitan ng pag-aahit natin,
Siyempre kailangan natin palagi ang bago ang ating blade para hindi na masaktan ang ating customer. Once na kasi pagka hindi bago ang blade, medyo masakit. Kaya ugaliin natin laging bago ang blade. Sunod naman natin ang pagbawas sa ibabaw ng buhok sa pamamagitan ng ating gunting na maliit. So, dyan natatapos yung ating ginawang high fade. So yun, salamat sa inyong panonood, at sa mga bago pa lang sa aking mga videos, please subscribe to my channel. Salamat sa inyo mga repa. God bless us all.